It's time for SPG, as in super backgammon secret file. Dinukot ko, nilanghap ko, and si Boy walang taplis. Hi DJ Rocky. Nasa bahay lang ako. Day off ni Inday. Eto ako, Mael, as in, malikot ang isip. Kaya, napasulat ako. Itago mo ko sa likod mo, itago mo ko sa pangalang Jolly. Para konektado sa ikukwento kong langhap, sarap. At ito, ang aking SPG. As in, super backgammon secret file. Magkasama kami ng barkada ko sa isang lamayan. Malapit lang din sa bahay namin. Medyo marami-rami ang tao noon, kaya umalis muna kami sa lugar na yon. Lumipat kami ng pwesto sa isang nakahintong tricycle. At doon kami nagkwentuhan ng tropa ko. Nang biglang nakita namin ang isang lalaking pamilyar na pamilyar sa amin. Itago na lang natin siya sa pangalang Boy. Boy Singhot. Si Boy Singhot ay kilala dahil ang sabi, ipinaglihi daw siya sa kitikiti. Dahil madalas namin siyang napapansin na laging kumakamot-kamot sa kanyang katawan. Minsan nga, makikita mo na lang na biglang kinikis-kis niya yung kanyang katawan sa pader, na para bang kinuyog ng isang grupo ng hantik sa katawan. So eto na nga. Si Boy Singhot ay pumunta doon sa gilid ng simbahan kung saan tanaw na tanaw namin siya. Pasimple pa siyang sumandal sa pader. At grabe, ang mga sumunod na pangyayari ay hindi namin akalaing mawi-witness ng aming dalawang mata. Malinaw na malinaw ang mga mata ko noon kahit gabi. Lalo na, lumilinaw ang mga mata ko kapag may dumadaang pogi. So charot, gustong humarot. Basta, kitang-kita namin ang galawan ni Boy Singhot. Dinukot niya, nilanghap niya, and si Boy walang daplis. Opo, totoo ang narinig ninyo.
Para bang may dinukot siya sa kanyang harapan. Sabay singhot. At talagang kitang-kita namin ang facial expression niya. At ang mas malala pa dito, ay inilagay niya rin ang kanyang kamay sa kanyang likuran. At para bang meron siyang dinukot at sininghot. At aba, hindi niya rin kinaya ang amoy ng nasinghot niya. Iniisip ko noon, ay baka amoy alimuom. At doon kami tumawa ng tropa ko. Simula noon, ang tawag na namin sa kanya ay Boy Kalkal. Pwedeng tumakbong bukal. Kaya sa mga kabisyo natin dyan na nakikinig, walang masamang suminghot ng kamay na galing sa harap at sa wetpacks. Pero siguraduhin ninyong walang CCTV, mga matang lawin na makakakita sa inyo. Dahil privacy is the best policy. Yan na rin ang motto ko in life ngayon. At yan lamang po ang paalala ko sa inyo. Muli, ako si Jolly. At ito ang aking SPG. As in, Super Partner Secret 5.